Sa kanggenating karakaan kami at tanawa ko din na dinakatawang ko malading ko kailan na sandig na kinawa nga mata at ang kadalilangan inaliwat ako niya nasa sapulukan duratanan inaduin ay duwin ako ang rarasa imamigir pagkanaga kung kaay nugalabiyakan Inabalikan na sa walayaw di kusta ketigiran Yating iyatora patawor kaya mata na benar ini dalaw ka sadar kabulawang ko mataya di kaya pasawa paribunan akong ka kakano nakasok yalalakaong ka inamuranda na solo o ako nakami at ang kadikiladan Iyakwata nakapama nakakidakakikinawa Ulawang kumatayaan na baling ka din sa walay na bebelaya na sandig na kiginawa Taya ang kau at tigide torapator Papuno ako noong ko at tigide torapator Ay dugalabiyakan na inuwa ko din na marang Wila digalabiyakan kakano nakayara nung koreka inadatarura nunaka nasarong beladinakan pikirang kakano na inugalabiyakan ininabilawang ko warba uladanakan kapikirang kamanula nakasakok kang ginatakan inabulawang kumataya na di ako dinaturugin sa kapipikirarakan
ay naopinilang ko. Tapikirang nakano ko nakasakay taginipan mo. Iyanan ni dito rapatora na inumilabikan. Ginaawa ka, wala ko pekisa berin. Ako inodara madu, gede pagi sagersana. Dumade derendau, ay dubelabiakan. Rapator na beling kasamahan tadi kos ka ketigeran ay duga elabiakan tora apa to ora ini karasakan dawang ko mataya ko arungi dinagawi nakay duga labi ka nakay magagay kurunan imipita ko so gagaw nami pini otukupan inami panigabiakan namulabang mo matayan inadi ko di nakapantunan nakasunga ko sa kalaban akasode nakaaribo na ginawa ko rapator sa inom managlabiyahi upak nagkongkan balik ka sa magaan nakadikos ka ketigeran tigide torapan toro ribunong kosayaden sa pamayubig na aranon